Huwebes, Enero 23, 2020. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulo ng ating mga balita. Estados Unidos kinumpirma ang pagkakaroon sa kanilang bansa ng unang kaso ng bagong virus na ikinasawi ng 9 na katao sa China. China nagbabala na posibleng mag-mutate ang bagong virus na kumakalat ngayon sa China na ikinasawi ng ilang katao at ikinahawa ng daang-daang iba pa. The nays are 47. Impeachment trial ni President Donald Trump sinimulan na. Mga Republicans at Democrats naging mainitan ang pagtatalo sa issue ng impeachment procedure. Mr. Barack. Silangang bahagi ng Spain sinalanta ng mapinsalang winter storm. Sa detalye ng ating mga balita. Inanunsyo ng Estados Unidos ang pagkakaroon sa kanilang bansa ng unang kaso ng bagong virus na ikinasawi na ng 9 na katao sa China. Ayon sa federal at state officials, isang lalaki na US resident na nasa 30 taong gulang at naninirahan sa Seattle ang nahawa ng virus. Gayunman, nasa maayos na umanong kondisyon ang lalaki bagamat nakitaan ng SARS-like infection. Kasalukuyan pa rin nasa ospital ang lalaki at isinasailalim pa rin sa monitoring. Kaugnay nito, nagsagawa na ng emergency meeting ang World Health Organization para pag-usapan kung magdedeklara sila ng Rare Global Public Health Emergency kaugnay ng nasabing sakit. Samantala, nakapagtala na rin ng kaso ng nasabing virus sa Thailand, Japan, South Korea at Taiwan. The good news is the CDC, and we also agree that the risk is low to residents of the state of Washington. And this is certainly not a moment for panic or high anxiety. It is a moment for vigilance. Report that we have a very comprehensive approach that is acting very quickly to respond to this, to identify the potential folks who may be subject to transmission, and also obviously care for the individual who's involved. We're pleased that the CDC has adopted a policy of essentially having only 5 airports in the United States who will receive visitors on direct flights from China or in linked flights from China. And those folks will be subject to a screening protocol that the CDC will be responsible for. Kinumpirma na rin ng Macau ang unang kaso ng bagong SARS-like coronavirus at inabisuhan ang lahat ng staff ng mga establishmento roon na magsuot na ng face mask. Ang dating Portuguese colony ay puntahan ng mga turista mula sa mainland at iba pang mga bansa dahil ito lang ang lugar doon na pinapayagan ng China ang mga kasino. Inaasahan maraming magtutungo sa lungsod dahil na rin sa Lunar New Year celebration. Ayon sa mga otoridad sa Macau, isang 52 anyos na businesswoman mula sa Wuhan ang dumating sa lungsod sakay ng high-speed rail noong linggo. Ayon sa hepe ng Macau Health Bureau, isinailalim ang babae sa serye ng medical test at nagpositibo ito sa coronavirus at may sintomas ng pneumonia. Minomonitor na rin ng mga otoridad ang kalagayan ng 2 katao na kasama ng babae na nanunuluyan sa hotel. Nagbabala ang China na posibleng mag-mutate ang bagong virus na kumakalat ngayon sa China na ikinasawi na ng 9 katao at ikinahawa ng daang-daang iba pa. Ginawa ng China ang babala matapos na umabot na sa Estados Unidos ang virus. Nagsisikap rin ang China na makontain ang nasabing sakit dahil na rin sa Lunar New Year travel season sa kanilang bansa. Ang nasabing coronavirus ay nagdulot ng alarma sa mga otoridad dahil inahahalin tulad ito sa Severe Acute Respiratory Syndrome na ikinasuwi na ng nasa 650 katao sa mainland China at Hong Kong noong 2002 to 2003. Kaugnay nito, kinansila na ng mga otoridad ang mga malalaking public events sa Wuhan na siyang epicenter ng outbreak. Pinapayuhan din ng ang mga bisita na huwag nang tumuloy sa Wuhan at ang mga residente naman doon ay huwag na munang
magtungo sa ibang lugar. Ang nasabing sakit ay naisasalin sa pamamagitan ng respiratory tract at posibleng magkaroon umano ng viral mutation na magiging daan upang lalo pang mapabilis ang paglaganap nito. 截止1月21日24时，我委收到国内13个省区市累计报告新型冠状病毒感染的肺炎确诊病例440例，报告死亡病例累计9例，新增3例，全部为湖北病例。 水准下降和非二代身份证明。 Pinag-aaralan na ng World Health Organization ang resulta ng fact-finding mission sa Central Chinese City ng Wuhan para malaman kung saan nagmula ang SARS-like coronavirus. Pinag-aaralan ngayon ng mga eksperto kung animal source ang pangunahing pinagmula ng nasabing outbreak. Based on current information, an animal source seems the most likely primary source of this outbreak, with limited human-to-human transmission occurring between close contacts. Based on previous experience with respiratory illnesses, and in particular with other coronavirus outbreaks, and our analysis of data shared by China, human-to-human transmission is occurring. Reports suggest that novel coronavirus infection can cause mild to severe disease and be fatal in some. Based on current data, some new cases seem to experience milder disease, which is within the milder end of the spectrum of symptoms caused by respiratory illnesses. Ipagbabawal umano ng North Korea ang mga dayuhang turista dahil sa kumakalat na virus na nagmula sa China. Pinag-igting na ng maraming bansa ang pagsusuri sa mga airport passenger kabilang ang Amerika para ma-detect ang coronavirus na una nang naitala sa Wuhan, China. Ang nasabing virus ay nagdulot ng alarma sa China at sa iba pang mga bansa dahil sa pagkakahalintulad nito sa Severe Acute Respiratory Syndrome o SARS na ikinasawi ng mahigit 600 katao sa mainland China at Hong Kong noong 2002 hanggang 2003. Karamihan sa mga turistang bumibisita sa North Korea ay mga Chinese. Tumaas pa ang bilang ng mga turista noong nakaraang taon nang lumakas pa ang ugnayan sa pagitan ng Beijing at Pyongyang. Sa isang pahayag ng Chinese-based specialist operator, Young Pioneer Tours, sinabi nitong pansamantala munang isasara ng North Korea ang borders nito sa lahat ng foreign tourists bilang precaution sa coronavirus. Una nang nagpatupad ng katulad na aksyon ang Pyongyang noong mga nakaraang kung saan isinara nito ang kanilang border para sa mga dayuhang turista sa loob ng 4 na buwan noong 2014 dahil sa Ebola virus. Bagamat walang naitalang kaso ng nasabing sakit sa Asia. Ang iba pa mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Mga kababayan, lalo na sa mga OFWs sa Middle East at North Africa, may good news kami para sa inyo. Mapapanood na ninyo ang Net25 at iba pang Filipino channels na hatid ng OSN sa presyong abot kaya. Libre ng box at installation, walang admin fees at no extra charges. Saktong entertainment na sakto lang sa budget mo. Bumisita na sa pinakamalapit na OSN store o dealer. And subscribe now! Sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Nagtalo-talo ang mga Republicans at Democrats sa pagsisimula ng impeachment trial ni President Donald Trump.
Hindi nagkasundo at nagbangayan ang dalawang panig sa paghaharap ng mga testigo at ang pagpapala Mitch McConnell ang kanyang political muscle para hadlangan ang hakbang ng Democrats na baguhin ang trial procedures. Not the yeas are 50. Hawak ng Republicans ang mayorya sa Senate na may 53-47 majority. The oath requires you to do impartial justice, which means to see the evidence. To see the evidence. That's all we're asking. Just don't blind yourself to the evidence. It's remarkable that after taking the action of the breathtaking gravity of voting to impeach the duly elected President of the United States, and after saying for weeks that they had overwhelming evidence to support their case, the first thing that the House managers have done upon arriving finally in this chamber, after waiting for 33 days, is to say, well, actually, we need more evidence. We're not ready to present our case. Clinton impeachment precedent also shows how President Trump's refusal to produce any relevant documents in response to congressional subpoenas is different than past presidents, different from President Clinton, different from President Johnson, and less even than President Nixon. In short, not a single president has categorically refused to cooperate with an impeachment investigation. The Senate does not just vote on impeachments. It does not Pinagre-report na ng Australia ang kanilang mga Army Reservists para tumulong sa pag-apula sa bushfires na nananalasa sa Southeast Australia. Nasa 100 reservist soldiers ang itinalaga sa fire-ravaged town ng Cobargo sa New South Wales State. Inatasan ang mga ito na magputol ng punong kahoy, maglinis ng mga kalsada at tumulong sa paglilikas sa mga residente. So we're just helping with a lot of the local farmers. A lot of them have fences that have been burnt out. So we're helping them. We're trying to avoid damaging fences as much as possible, clearing off if we happen to be taking down dangerous trees. We also have teams that are fixing fences, particularly along the main routes like the Princess Highway, so that farmers are able to put their livestock back in the forward paddocks and resume normal operations for their farm. As well as all the engineering effects that we're trying to give to the communities to return them to business as usual, one of the goals we want to do is be able to support them by getting the soldiers engaged with the community, so letting them go down to the shops or have a meal at the local hotel after hours is certainly something that we want to try and encourage. It also allows the soldiers to communicate and get into a situation where they can talk to the locals, and as we found, we've been able to generate a lot more requests for help if we get involved in there and see face-to-face with the locals every evening. Kinasuhan ng mga state prosecutors sa Brazil ang dating boss ng mining giant na Vale at 15 iba pa ng intentional homicide kaugnay ng pagguho ng isang dam noong nakaraang taon na ikinasuhi naman ng 270 katao. Magugunitang bumigay ang tailings ng dam sa southeastern state ng Minas Gerais, Enero 25 ng nakalipas sa taon, na tumabon sa mga kabahayan at taniman. Ito ang itinuturing na worst industrial accident sa nasabing bansa. Inanunsyo na naman ng mga prosecutor na kasama si dating Vale President Fabio Schwartzman sa 16 na individual na kinasuhan ng intentional homicide at environmental offenses. Kapag na-convict ang mga ito sa kasong intentional homicide, makukulong sila ng hanggang 30 taon. E o objetivo dessas omissões, em última análise, era evitar impactos reputacionais negativos na Vale, que pudessem gerar uma afetação no seu valor de mercado. E ele atuou diretamente para criar incentivos corporativos de forma a não priorizar a evitação de resultados graves como ocorreram, e sim canalizar esforços corporativos voltados para atingir esse objetivo, assumindo riscos inaceitáveis.
Nagkasagupa ang mga riot police at mga demonstrador sa Colombian capital ng Bogota sa pagpapatuloy ng anti-government protest sa iba't ibang bahagi ng bansa. 4 katao ang naiulat na nasugatan sa mga kaguluhan sa Bogota matapos harangan ng mga protesters ang kalsada sa lungsod. Unang sumiklab ang mga kilos protesta laban kay Conservative President Ivan Duque noong Nobyembre. Nagsimula sa isang general strike, lumaki ang mga kilos protesta dahil sa pagkadismaya ng mga mamamayan sa economic policies ni Duque at ang lumalalang bilang ng unemployment, political corruption at drug finance violence. Samantala, 3 police officers din ang nasugatan sa mga kilos protesta. Naglatag naman ng protocol si Bogota Mayor Claudia Lopez para maiwasan ang pagkakaroon ng sagupaan at demonstrasyon. Kaugnay nito, 4 katao na ang naitalang nasawi sa mga kilos protesta mula nang magsimula ang kaguluhan noong Nobyembre 21. Nasa 500 katao naman ang nasugatan at 200 katao ang naaresto. Isa namang mapinsalang winter storm ang tumama sa silangang bahagi ng Spain. Ayon sa IMET National Weather Agency, isinailalan nila sa heightened alert ang ilang bahagi ng northeastern Spain dahil sa matinding pag-ulan ng niebe doon. Naging dahilan ito upang putulin pansamantala ang supply ng kuryente at kanselahin ang klase sa lugar. 3 naman ang naitalang casualty dahil sa nararanasang snowstorm. Nagpulong sina US President Donald Trump at bagong EU Commission President Ursula von der Leyen sa Davao upang talakayin ang US-EU Trade Pact. Ito ay sa layuning mabawasan ang bilateral commerce tensions. Sinimulang talakayin ang Estados Unidos at European Union noong 2017 ang pagkakaroon ng trade deal, subalit lagi itong nabibinbin. Sa sidelines ng World Economic Forum sa Davos, kapwa nagpakita ang 2 opisyal ng hangaring magkaroon ng kongreso sa binubuong trade deal. Sinimulan na ni Prince Harry at ng asawang si Meghan ang kanilang bagong buhay sa Canada. Ito ay matapos hinlingin ng mag-asawa na abandonahin ang kanilang buhay bilang miyembro ng royal family. Umalis si Prince Harry sa Britanya at nagtungo sa Canada para doon makasama ang asawang si Meghan at ang kanilang anak na si Archie. Kasalukuyan silang nakatira sa isang luxury house sa labas ng Victoria sa Vancouver Island. Enero 8 nang i-anunsyo ng mag-asawa ang kanilang hangarin na iwanan ang kanilang royal duties. Ikinasal ang dalawa noong May 2018. Noong nakarang taon ay inamin ng mag-asawa na nahihirapan silang harapin ang mga nararanasang media scrutiny at madalas na batikos ng media. Samantala, nag-issue naman ang kanilang mga abogado ng legal warning laban sa ilang media outlets matapos lumabas ang mga litrato ni Meghan na nakangiti habang naglalakad kasama ang kanyang mga alagang aso. Ang mga nasabing litrato ay inilathala naman ng pahayagang Sun at Daily Mail. Ginugunita ng mga residente ang unang anibersaryo ng pagguho ng Bruda Mendino Dam na ikinasawi ng 270 katao sa Brazil. Ito ang tinuturing na worst industrial accident sa nangyari sa kasaysayan ng bansa. Milyong-milyong tonelada ng toxic mining ang tumabon sa mga kabahayan, taniman at ilog sa mineral-rich region sa southeastern state ng Minas Gerais. Graças a Deus, importante de família, não perdemos não, mas igual tinha uma mina boa aqui embaixo, tinha muitas coisas aqui boas aqui, plantada e tudo, agora aí acabou tudo. Não pode mexer no rio, não pode ter acesso a água nenhuma que a gente plantava aqui. Aí a gente está parado sem poder plantar.
Eu trabalho há 5 anos aqui, depois da Vale eu tenho 1 ano aqui parado e eu não recebo também meu pagamento não. É que meu patrão parou de vender as verduras, entendeu? A gente parou, tá tudo abandonado isso aí. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan mabubuo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez and I am 1 with 25. Susunod ang Agilang Balita.